mga ka-rider, alis na kami dito sa resort. Pupunta naman kami ngayon ng Bolinao. Kasama ko pa rin yung may-ari ng resort. Buti na lang. Saka si Toby, saka si Open malay dito. Bye, Binmali. Good. Beach. O, tama ba niyo? 10 kilometers so Kaya diretso papunta sa Mayko. Galing kanina yung BM. Giant Clan Capital, Bolinao. Bolinao. Yan pa naman namin clan. Kasama namin yung manager ng Team Domen. Ito yung mas matindi ka naman. Mas matindi pa to sa matindi. Wala akong face mask. Ha? Kailangan pa ba? Kailangan ko ng face mask? Hindi na. Kailangan Wala pa sabi ba? ko eh. Pag mga Team Domen, hindi na kailangan ba? Wow, ang galing oh. Ah, tama. Ito ngayon sa lubungan ng dagat at ilog. Daddy. Galing. Bibig. Kuya. May mga nagagawa yan. Binongay, sir. Iuman po sa kawayan. Kailangan ko sanang gusto mo dyan. Ikan dyan, sir. Kung anong piliin mo. Ituro mo. Ituro mo lang. Basta Say. 300, sir. Oo. Ituro mo basta 300. Ito. Yan, sabi, Ayawan ka niya kagad. sabi niya logi ako dito. Parang may kasal pa rito ah. Reception. Eh, iba tayo eh. Vlog na yan. With the manager and assistant manager. Sabi oh, rides. Nandito kami kay Lucia. Yes ma'am, kumusta po? Welcome to Sungayan. Swimming na tayo. Natabi. Swimming na tayo, swimming. Ah, naka-iPhone dyan. Pakipicture na ng iPhone 13 dyan. Ah, ito ang Sungayan. Hindi. Wala akong sungayan na kinuha. Anong sungayan? Wala. Baka walang huli Ay, kasi. ito meron isa. Baka walang huli sa kasi. Yan ang masarap, ibig sabihin. Ito lang po yun. Salamat po sa manager ng Tindomen. Ito siya. Kung wala kayo, wala ito. Ito siya. At ito siya. Mali pala. Ito pala, ito. Yan. Salamat po sa mga manager ng Tindomen. Yo! God, thank you for today. We're celebrating 20% for your faithfulness, blessings, sa lahat-lahat. Sana marami pang mga celebrations. Yes. Pagsasamahan Yes, together and pagpalain niyo pa po sila sa pula kanilang mga anak. Nawain kaya buhay niyo pa po kanila. Salamat Panginoon sa oras na ito. Kasiyahan at paglalakad. Yes, God. Bless the food. Thanks. Sana Uy! Uy, pero Lumayo na tayo, lumayo. Hindi nakakaya na tayo sa Saan? dapat. Sa dagat? Ha? Ito mo ng kalamansi.
Guys, nandito kami ngayon sa Sungayan, Bolinao, Pangasinan. Para siyang Lubok River ng Bohol. So kung pupunta kayo dito, may enjoy nyo to. Habang kumakain kayo, inihila kayo ng bangka. So malinis yung river nila. Malinis yung river nila. At mine-maintain nila yung kanilang area. Po yung nangyari. Hinahanap po ng hotel. Wala po lahat. Tama ba? Bolinao Falls? Yan. Tapos lunch tayo dito, tapos diretso ng Agno. Gusto nyo? Hindi kami papalag sa lahat ng mga suggestion nyo. Kami pa. Yan, accepted. Kami pa. Kami pa. Sino yung driver niya? Yes. Polo, isa lang oh. Oh, sige na. Go. Polo, isa lang oh. Tingnan natin kung magagalit talaga papa mo. Hindi yan magagalit. Hindi magagalit siya, mahal na mahal ka niya eh. Oh, 1, 2. Nakita na galing. Oh. Sting mo lang. Boss, usapan, kakain lang, boss. Walang tulog. Boss, walang tulugan, boss. Kakain lang. Pag inarkilan niyo po yung floating restaurant, kasama na po yung palis ng puting buhok. So, ano na po, libre na po yan ha. Libre. Tingnan. Let's go. Sungayan Resort. Okay, pauwi na po kami. Salamat kay Manager Boss Peter. Thank you, branch manager. Salamat kayo sa branch manager na Art Urdaneta. Team Domen. Yan. Doon mo dalhin sa Fortuner. Hindi, mamaya. Agoreka. Hindi sa amin yan.